pinapaharap. Oo, nandun sa unahan na pagod. Oo, yun, tama. May mga pagod dyan, mga nagpapatotociclo dyan eh. Saka naka-link up, ano po? Nag-dasyo. Opo, sige po. Anyway po, yun po nga po gumagawa ng mga lalo na nangyayari. Kaya na akong pakilam. Eh, hindi nakaamot po. Ayan o. Kaya hindi nakaamot. Kamatsilis. Kini, may na ka, mabagal ka, pero safe ka. Mabagal, safe. Kaya libutan ka, ila rin, mabilis. Yan o. Ay, lawin, me. Kaya mo. Makanya mo, lawin-lawin mo. Lawin-lawin mo. Mabilis naman niya ito, malubak. Eton 1 kilometer. Yaman kayo nilo ako. Wow, yan yung anak. Yeah. Its own purpose. Kung nakalimot na yan, peace sa kanila. Dali ka, kaya kami kain ng gamot, panuno. Kaya takal kain ng nabi. Yan, at may traffic. Nanong milyari. Ay, taksya po.
Kentete siguro kagawan din. O, may traffic makanyan, oh. Nang milyari yan, napaya. Kagawan din tete siguro maglagay lang semento, taba. Kaya na giwang magtu, bayo magtu. Wala siyang sariling bayan na para bang hindi na natin kayang musga sa sarili nating tahanan. Since when did the Philippines become a province of the Hague? China, ay probinsya sa Pilipinas. Dahil na pala. Your Honor, it is not the Philippines that is under the jurisdiction. It is the individuals who are charged by the ICC, which is under the jurisdiction. There's a distinction. Our views evolve with times, at times, and I don't know if it still has the same view up to today, because we are talking about a clip that was done 1.5 years ago. Now, our minds can change, ma'am. Ang petition po ay sa Ano yan? Nangyari? rules of processing of data is a standardized request Ang biglat din. detain or restrict movement Nalo? use the Tama, pero hindi pa siya verified, hindi pa siya naimbestiga, at hindi pa nailalagay bilang opisyal sa Ako yun, tama. compliance Pero rate. hindi po ibig sabihin na wala siyang value. My role as boss limited to the mandate of my office. Nga milyari. To the situation is not escalate. Ba't may traffic? Kaya ni. Security concern. Ano biglat din tete? ICC warrants beyond my mandate. O, ba't may kanyan? O, ayan o. That I'm not aware of any project, nor Nano yun eh. O, ba't makanyan? Senator Bato, masama ang loob kay Secretary. Secretary ano yun? Security. Dahil lumasan daw O, ba't may traffic? Inano yan? Wala na ako manakakit. Loko po tangga ng guys. Tartol. Ayun ka traffic. Ayun ba? Balingungula rin driver rin eh. Director ng Philippine Center for Transnational Climate, Anthony Alcantara. Ay, nako. Eduardo Año, kapuso ang aming pong Kap na mo. Mumusad. Kami po ay inyong sundan ni follow ang aming social media accounts sa namin ng Super Radio Nation. Alya, siguro kita ng raipinin. Starto. Biyernes eh. Ayan o. Ayan o. Iapin yan. May gadwa yargo. Kaya danitan tete o. Bugusan dani. Ayan o. Atlo. Meging atlo. Ayan. Ang dumali yan o. Nya masikip. Ay, dapat. Para ka lang mga traktor, oh. Ay, tabado. Mabilis na kayo, oh. Iapin yung silangan na sikat, eh. Silangan na sikat. Oh, cuya kita, kitang tetepi. Kenny, oh, naging budo yan. Sagli ay.
sakit sa inyong katawan, huwag itong pabayaan Lalo? Masakit siya. Ang Local Health Insurance Office o sa pamamagitan ng PhilHealth Member Portal na matatagpuan sa www.philhealth.gov.ph. Sagot dito ang check-up, health screening, laboratory, at mga gamot batay sa kondisyon ng pasyente. Para sa iba pang detalye, mag-post ng tanong sa official Facebook page ng PhilHealth. Para